Na-miss niyo rin ba yung panahong nagkakamali kayo at napapalo ng mga nanay at tatay ninyo? Madalas napapalo tayo sa sobrang pagmamahal na sa atin. Takot silang lumaki tayo na wala sa ayos. Takot sila na mapariwara tayo. Ang pagdidisiplina ay pagmamahal. Oy. Asa na saan magikan? Apon di pakulawan ko niya mga buhanga magikan. Wala, ano sa kanong pandabay? Yung tibagal. Dali! Dali! Labay ka. Sulod. Manglit agra na niglanggam. Manlit-ag na sige mong panlaag-laag. Kadamay ko ninyo gahapon ng hawat ng span. Wala ba ginyo bayari? Ha? Sulod mo dali. Labay ka mo tibagal ka ron. Sulod. Iya mo ha. Huwag yung laing kong bawang ang buwang mo. Dali gayon. Yati mo ha. Dali. Pas. Sige. Ilang kamot. Sige. Kulo na agad ang kamot. Gaga ba? Gaga. Ito na may turbos. Sige. Ano na yun? Sige na po ito na eh. Gaga na. Mayroon naman ko na ito among kulang. May nagbunalan kay Aruma. Wan. Uy, ko kakao. Sige. Ikaw, utupog ka. Iibos ka mayo. Utupog ka. Sige, isa. Kulang ka parang malugda. Malugda. Damay mo mo. Buha ko ya isa ra. Ilaan ka sinanay kay Kampiryo kay duha ako isa. Ang labay sila nga kanang kung palangga nimo kay mas dagan ng bunal mas palangga nimo. Gani ako na be. Dagan ka. Duha po dako. Nahumako. Punay duha na eh. Gani ako na. Nagkampang ako. Nagkampang mas palangga kong nanay. Langgo kong ni nanay. Nangyay ko na yung rampot ako na yun. Dinami ako maybe. Ako po nay! Ampas nay! Ay! Ang dagan pa kang tiriyo, dugang niya ako na ibigan siya na nay. Kami na ako na basta nga. Bahala din mo huli. Lagi ko itlog. Ano ka na susunod ha? Mas isog ko kay mas puno ang silig ako ah. Nga, isog man ko. Nay, sulog. Sulog sa ako nay. Sulog sa ako nay. Pasuy ko nay. Ako nay, apas nay. Ako po nay. Ako nay. Apas nay. Budali nay. Kurang yung mga buang. Nay, sulog ko nay. Ayaw mo na. Pasuy ko nay. Apas nay. Bintay ko nay.